friendship! Welcome back to my channel. So in today's video, ipapakita ko sa inyo yung aking mga bagong skincare na ginagamit. And yun, by the time na ma-upload ko tong video na to, siguro naka 1 week na akong ginagamit yung skincare na to. Kasi ngayon ay September 21, Friday. Ayan guys, September 21, Friday ngayon. And baka ma-upload ko to next week pa. So, I'm so sorry. Mag-a-update ulit ako after 7 days. And ididire-diretso ko yung paggamit sa mga skincare na ipapakita ko sa inyo. So, without further hanash, let's get started. So, eto na nga guys. Eto yung aking bagong ginagamit. Eto yung crystal white na skincare. Yan, marami siya guys. Wait. And this one. Ito yung ginagamit ko sa face. And meron din ako nitong Avon na Nutraeffects. Hindi siya magkakulay kasi wala na nung pink na pang morning. So, ito yung kinuha ko sa morning. Hydra Boost. Tamang-tama to guys kasi dry skin ako. Kaya ito na din yung kinuha ko isa. And malaki siya guys. SPF 15 and meron siyang 50 grams na product. And ano lang to for 185 pesos yata or 160 pesos something. Ganun lang siya nagre-range. Pag morning yun yung ginagamit ko guys. And sinasamahan ko siya nitong crystal white na toner. Yan. Kasi naubos na yung beauty derm ko. Yun pala sa mga nagtatanong na update. Yung last update ko about sa beauty derm is yun na po yun guys. Kasi hindi ko na kayo ma-update. Hindi na po ako bumili ng bagong set ng beauty derm kasi sobrang mahal po talaga nun. And nakikita nyo naman yung skin ano ko ngayon. Actually, mga marks lang yun, naiwan talaga niya. And gusto ko talaga yung set na yun kasi wala na talaga akong pambili nun. Sobrang mahal. So, and gusto ko din naman mag-review ng ibang product na ma-share ko sa inyo na mas mura and malay natin, diba? Magkasing effect lang sila. And eto guys, yung ginagamit ko paggabi, yung color pink, which is brightening with glutathione night cream. Yung blue kasi is Hydra Boost. Yan. Yung color blue niya is for normal to dry skin. Kasi nga, diba, dry skin ako and kailangan ng moisturizer ng aking skin or kailangan niya ma-moisturize para hindi nakikita yung mga nagbabalat-balat. And ito naman is yung sa gabi. And ginagamit ko din ito guys sa gabi after kong maghilamos. Yan. Meron ako nung soap nila, yung kulay violet. Wait, I'll show you. So, yan guys. Ito yung soap nila. Ganito yung color niya. Mabango to guys. Sobrang bango nito. Tignan natin kung puputi tayo dito. Ito yung ginagamit kong soap. Actually, kinakat-cut ko lang siya kasi mabilis siyang matunaw guys. Feeling ko, mabilis siyang matunaw. Yun. Kaya kinakat-cut ko siya para mas tipid gamitin. And bukod kasi doon, gumagamit din ako nung snow na sabon. Kaya yun. Tatlo kasi yung ginagamit ko guys. Sabon. Sorry. And then, pagkaligo ko is ito yung aking ginagamit. Ayan, yung lotion ng skin, ng Crystal White Skincare. SPF 30 to guys. And meron siyang UVA and UVB broad spectrum. Then, sa underarm, ginamit ko to kahapon. Crystal White na underarm whitening spray. And guys, sobrang dry talaga ng underarm ko. And parang soft siyang hawakan. And yun. Pero tsaka ko na i-update ha. After 1 week, mag-a-update ulit ako about sa mga product na ginagamit ko na to. And then, ito yung isa guys. Crystal White Skincare na Skin Whitening Cream. Yan. Ito yung box niya. Meron siyang SPF 30, UVA, UVB Broad Spectrum din. And ganito yung consistency niya. Ginagamit ko lang to guys sa neck. Sa neck ko siya nilalagay. Kasi feeling ko nag-iiwan yung kulay ng neck ko tsaka ng mukha ko. So, yung ginagawa ko is sa neck ko siya nilalagay tsaka sa anong tawag dito? Sa batok. Yan, doon ko siya ginagamit. Tsaka sa tuhod and elbow. Doon ko siya nilalagay. Para magpantay yung color.
So, yun lang guys. And hope you like this video. Shinare ko lang yung aking mga bagong napabiling skincare. And kung gusto nyo, meron pala akong binili na Bellow Tinted Sunscreen. Kung gusto nyo gawan natin siya ng review, comment lang kayo sa baba guys. And yan, gagawa natin if ever na magustuhan nyo. Pero ang dami na kasing nag-review nito sa YouTube, diba? So, then might as well panoorin nyo na lang din yung review nila. So, yun na guys, yun na lahat. And mag-a-update ako after a week na gamitin ko to. Please like this video and subscribe on my channel. Bye! Love you!